Yung ano pala, yung mga misis, alam nyo, bigyan ko kayo ng tip. Guys, lalabas ako kasi nasa labas na si Marco, by Marco, si Pinoy Trucker at saka si Erwin. Lapit lang yung bahay nila dito kasi pagtawag nila in 3 minutes nandiyan na daw sila sa lobby. Yan no? Ganda ng sasakyan. Ang lamig ng Winnipeg. Ano sa harap ba? Ano, basta? Record ka. Welcome back. Kita ulit tayo. Kita ulit kami nito ay trucker. Sa Nike pa pero ngayon trucker na. First, nung pagkita natin, nung magpapa-first trip pa ako nun, nung sa magpanubas ko siya. Welcome to Winnipeg. Thank you, grabe. Gusto mo dun? Pang loan. Seeds ba? Mga seeds. Mag-garden ka? Garden. Kasi Ano na ko ni Mas? wala naman kaming virus. Mga nabaksina na mo? Hindi pa ako sumbaksin dito. Gusto mo maging zombie? Naagihan ako dito sa North Dakota ba to? Itong ilang libre nga para sa mga trucker. Pfizer, Dinigas. Astra. Ewan ko, Pfizer. Pfizer siguro. Pfizer. Lakaw ko dito. Mag-drive-thru muna tayo sa Jollibee. Jollibee. Oh, dito pala yung first na Jollibee na branch, di ba? Yeah. Dito yung first Jollibee sa Winnipeg. Sa buong Canada, ito yung first Jollibee. Tapos hanggang sa para siyang virus na kumalat na. Oh, pag open dito ng Jollibee, balitang balita sa Toronto. Oh? Yung ibang taga Toronto, nag-fly in dito. Oh, really? Oh. Yung may isang Pilipino dito na pumila talaga ng December 17. Alas 10 pa ng gabi. Para siyang magiging first customer ng Jollibee. Tapos Ang bukas ay alas 7 ng umaga, alas 10 pa ng gabi. nag-fly talaga sila. Galing sa Toronto. Dahil sa Jollibee na yan. Ang Winnipeg, hindi kagaya ito sa ano ha. Huwag mong expect ang Winnipeg daming buildings na ano. Lang to siya? Nakuha na ako eh. Puro mababa lang to kasi prairie to eh. Di ba nung inikot kita sa downtown, tataas ng diba? Toronto. Dito wala, hindi ganun. Doon sa city, mamapunta natin, hindi ganun kaano. Dili pa ni siya city. City din siya, but yung pinaka-sentro nila doon dito. Yung parang downtown. Pinaka-downtown Yung nila. mga office. Oh, Erwin. Yo! Erwin. Finally! Kumusta? Ito na, pareha sila taga-Bison. 2 months na si Kuya Marlon. Kasama ko sa Bison. Yeah. Si Erwin, pero dito siya sa Winnipeg Terminal sa Wala headquarters. kang balak lumipat dito ng Winnipeg? Di ba titira? Dito yung main office niya. Di ba sabi ko sa'yo dati na nagkuan kami, parang nagbabalak na mag-relocate. So, nasa plano, maganda ang, pero nagustuhan ko, sabi ko kay Mrs. Parang maganda ang Winnipeg, tahimik. Minsan. Kasi sa Toronto, urban, ang busy, grabe. Yeah, iba-iba dito. Doon talaga grabe, di ba kita mo yung mga kalsada doon? Talagang dito hindi, madali mo ma-memorize ang kalsada dito. Tapos kanina naglakad ako. Ako lang naglakad. Saan mo pumunta? Sa St. James? Sumunta ako ng Superstore Costco. Tapos para lang ma-circulate ang dugo ko. Oh. Ako lang naglakad tapos nag-video ko. Yung mga dumadaan tumitingin sa akin. Sabi ko, bahala kayo dyan, pakapalan to na mukha eh. Hindi ko in-expect na kuan dito, malamig. Kala ko summer na, hindi ko kaya ang jacket ko. Ay, ang sa Saskatoon nga, ang lamig nga sa Saskatoon eh. Nag-snow pa eh. Snow. Summer na May na. Midweek na ng May, mainit na yan eh. Dapat ang last na snow niyan ay April. Tapos Lamig na yun. Dapat nga mainit na to. Ang sabi ni teacher ko, yung truck niya daw, pag every time na mag 300,000 siya, Palit siya. papalit siya ng
request daw siya ng bago. Pwede yun sa'yo, malamang bago na rin yung makukuha Hindi, mo. wala. Kuhan na ko bago pa. Program. So, kung ano lang ang ibigay, ay Pero mas gusto mo talaga bago. Mas maganda mag-drive ng bago eh. oo. Dahil wala kang iisipin dahil bago, masira mo Talagang, siya, oo, under maganda. warranty. Kasi na-drive ko siya galing Mississauga, Michigan, yan na yun. Matandaan ko pa, Indiana, Oh, Indianapolis. Layo Oo. na inikot niya. Indiana. Saan kayo tapos- lumabas? Sa Toronto? Hindi, nag-start kami doon, Toronto, Oo nga. Michigan, tapos Chicago, Indiana, Minnesota, ano ba yun? Wisconsin, North Dakota. Dito na kayo Tapos naman. dito. Ang layo na inikot niya. Tapos bukas dapat Highway 17. In my pre-plan, papunta kami ng Iowa. Pa-Amerika kayo. Oh, America. Tapos lusot na naman kayo ng Ontario. Oh. Ba, buti nga ay ano, yung visa mo ay meron kang ano, US visa. Passport mo. Citizen naman din, ano? Oh. Canadian. Canadian. Wala yan. Canadian. Are you Canadian boy? Hey. Maglabak ka na dyan. Maglabak Canadian. Si boss Canadian, palagi hey. nakamonitor eh. Sinong boss mo? Si bossing ko. Boss mo sa dispatcher? Si bossing ko, si Mrs. Alam nga, dispatcher mo nakamonitor eh. Canadian, hey. Oy, Yung ano pala, yung mga misis, alam nyo, bigyan ko kayo ng tip. Huwag kayong magagalit sa akin mga driver. Sabihin nyo sa inyong asawa, i-download ang Life 360. Oy, sinabi. Rockery. Wala tato ni mo ingon ba? Dili, para patas ng tanan. para patas na yung lahat. Ikaw po di ay. Monitor. Nakamonitor ako, para patas na yung lahat. Download yung Life 360 para mag-detect kung nasaan yung mga asawa. Nagka-idea na noon si Mrs. Oh. Bahala Life kayo dyan. 360. Patas tayo ngayon. Kung yung dispatcher nyo ay hanggang 12 oras lang, sa akin 24/7. Hindi natutulog. Kain tayo dito. Ang lagi natutulog. Chow tayo dito. Dito lang sa truck. Maganda ang Jollibee nyo, may drive-thru. Ito yung pinakaunang Jollibee. Ano sa'yo? Chicken, dalawang chicken. Ali. Saka kanin sana. Oh, rice. Karbalo naman ka. Okay. Last na ko rice Tuesday pa. Good evening, welcome to Jollibee. This is Ariana. What can I get for you? Ariana, magandang gabi. Magandang gabi din po. Ano sa'yo, Erwin? Chicken. Sige lang ba? Okay. Bigyan mo kami ng dalawang chicken na puro rice. 2-piece chicken po. Opo. With pineapple juice for the drink. May soft drinks ba kayo? Yes po, we have Pepsi products. Pepsi na lang. Pepsi siyempre? Pepsi, Yeah, Pepsi. Welcome po. $31.90 po. Sige po. Please drive ahead. Ito imo ingon napay kulang. Ito. Ito nga imong kuan ba? Naay kulang. Mama, doon yan. dito. Happy birthday day, bye. Yes. Doon yan, sabihin mo doon. Hindi na ako na malimtan ba? Sasabihin ko. Sabihin ko na, miss, may kulang pa. Alin po? Ikaw, nakarating ka rin ng Winnipeg. Oo, tapos Talagang tiyaga mo rin sa training, ano? Brandon. Street na ko ang kuan. Maximize ng oras. Oh. Ang sabi ng trainer, Ikaw lagi nagda-drive? oh, wala lingkod, text lang siya. Nakatik na Tawag ano. tawag. Gigi. Oh. Yahay ang buhay niya. Tapos bayad siya. Oh, May extra bayad pa rin kasi trainee siya. on trainer, top sa miles niya. Sa miles ng lift. Ito matagal ko nang hindi sinasabi ito. Jollibee, bida ang saya. Uy! Taglit, akala ko tapos nang binayaran. Yeah, ito po. Pilipino gyud diri tanan no. Halos yung mga Pilipino. Kaysa dito sa Toronto na ay itom ug puti. Oo na. Morning 9 right? Ah, unsa man siya? 7 yan. 7. Yan lang pinaka-brand yung ko nag Puro ako sikat. Pero dito sa truck nimo daghan kay camera no. Hamburg studio naman to. Click lang sa cellphone, number 1. Oo. Record. May kulang pa. Na? Yeah, may kulang pa. May ito. Po? May kulang pa. Ano po? Ikaw. Guya eh. Hindi, ano yan, trademark yun eh. Kasi dagan sumabit dito. Oh, apiki po ni ilang Piki kuan no. kayo. Ah,
Paita oy, karon ra gyud ko pa. Ang rice na ako katapos ang rice katong Martes pa ba? Oh, kapasti lang luoy po rin. Kay Nya di ka kaluto sa imong car? Sa truck? di kay kuan ba ya kanang nakay kauban murag ang tanan gamit iya tanan Iya ba? tanan. O di ko ani. Ang gamit Nadi ko na ba na murag naay ko anda aning sanitizer nandiyan ba? ano, ang akong gamit sa floor lang. Ko iya Ang, tamo sa iya. parang nakikikuan ka lang ba? Nakikisampa ka lang. Oo. Ang kinakain niya, samosa, mga ano, no? Hindi ko na Pero buti hindi mabaho ba eh. hindi kuan siya iba sa inexpect ko. Kuan siya ang yung pamalinis. Oh, galing. Modernize. Ayos naman, pero yun lang yung parang nakikisampa ka. Yan ang mahirap. Gamit mo nasa IKEA bag. May IKEA bag ka. Lipstick. Nasaan ang extra rice nito? Mga kulukoy na to. Oh, saan yung kasara? Ako na yun. Ay, ito, Erwin. Thank you. Ang kuan dyan. So ito, mahilig kami sa ano, mahilig kami ito sa kainan. Kainan mo kami, ano? Ito Ito. yung sanitizer. Oh. Thank you. Akong kuwaon akong jacket. Init man. Uy, kulang ng extra rice. Ha? Bakit nga dyan? Oh, one side. Dapat suggest siya. Gawin nyo lang sito. Kaya Grabe. mga taga Jollibee Ilis ha. Ano ngayon? Sasaway kayo. Saturday. Ang last rice ko po, Tuesday pa. Oh my God, anong kinakain mo? Ano? Sandwich. Mga, Oh my. tapos, Hindi ito sponsored ng Jollibee. Hindi ito sponsored ng Jollibee. Hindi sila nag-sponsor. Pero may libre kang pagkain sa ano? Hotel? meron. Ah, pero sandwich siya. Meron lagi, sandwich. Rice, langita ikong rice. Wala rice. Muna yung siya nga rice is life. Ano mo? Gani ha, nagpalit ko sa superstore og kanang microwavable nga plato. Ingon ko nga. Nakapalit ka mga pagkaon? Dapat nagpalit ka mga frozen na ano? Nga palit ko ganina. Oo. Kanang ready to eat nga. Yeah. Kuhanin mo. Kamo mo na perbi akong balon. Mawala, kita man ko sa imong video. Nga magkuhan ka sa Walmart. Mas dali siya. Naka-idea ko. Naikpan dito. Katong tag $5 ulit. Puto siya na rice. Tanan klase akong gipalit. Oh. Basta na rice. Oh, yun. Mas dali siya. Mas makatipid ka ng husto kaysa kain ka na sa restaurant. Binggan ko siya. Unya ang plato. Taghan man ana ang pack. You know, kang misis. Sakto na kay basig na ako'y bisita sa truck. Unsaon sa bisita? Ikaw naman dapat sakay. Nakaanggan mo siyang idea. Di ba kay kanang para makita kag mga YouTube nila no, bisita driver, kita. Kaya alam mo naman mga babae pag aming bisita eh maduming utak agad eh. Di ba, Mrs.? Baka ang 360 pang Winnipeg lang yan. Hindi yan gagana sa Toronto. Ano 360? Yung sinabi mo na i-download nila na app, mga misis. Di, gagana yan. Nawala ka lang. I-download na pag Download nyo para makita nyo sila kung anong speed nila. Makikita dun. Speed hanggang pamorada. Nung kumain. Alam mo magandaan yan? May advantage sa disadvantage yan eh. Di ba eh? Pag meron kang Life 360, hindi ka makagala mag-isa. May mga pupuntahan ka. Hindi pwede ka, makikita ka. Di ba yung nasa Toronto ka, dumaan tayo ng CN Tower, tapos sabi ng Napisala misis mo, ko. oh, nandyan ka sa CN Tower. Yun. Eye in the sky. Ayun na sila, nakikita ka lang anong speed mo. Sabi ng anak ko, buti pa si Papa, nakarating dyan. Yun ang disadvantage. Yun ang disadvantage. Yung may mga ano ka, mga black agenda ka. Pero ang kagandahan yan, ang advantage niyan, example, kung anong mangyari sa'yo sa kalsada, natulog ka, hindi ka na nagising, no? Ilang araw ka na dyan, alam ng asawa mo kung nasan ka. Di ba? Pero hindi natin alam eh. May app kayo sa company nyo? Na? Yung sa saan papasok yung mga pre-plan nyo, ganyan. Yeah. Hindi nag-download ng asawa mo. Mismo siya, parang driver din, makikita yung ano. Yun lang, 360. Yun na. Dispatcher nga siya.
24/7. Nandun na lahat. Bilis naman takbo mo. Tapos tatanungin ka pa, kukonfirm mo talaga. Oo, i-match pa. Oo, sabihin, asan ka na ngayon? Ba't mo ako tinatanong? Nakikita nyo naman sa Live 360. Tatanungin pa ako. Hindi maayo na mga monitoring. Huwag nyo na download. Mm. Install naman sa akin. Bisaya ba sa mo? Ito lang masasabi ko, kahit sa i-download nyo lahat ng app, kung yung mister nyo talagang magloko yan. Pero Oo. kami po, Kami kasama ako. honest kami, mga faithful. Kasama ako dyan, ha? Si Rudy, kasama dyan. Family man. Oo, yun. Sige mo glam-lam siya. Salamat kay Bay sa rice, manok. Tilan. Hindi ako gusto mo pa mo, guys. Paltagis na. Tapos kasuway na ko bay og way ligo ay. Oh, porque nang bawa ang itlog mo? Basta pag ligo namin sa Labs Truck Stop, napakaganda. Yung resibo mo sa shower, ipunin mo lahat yun. O pag ako na, kasi ngayon cargo pa niya Siya? ngayon lahat. Okay. Type may free man siya kasi kuan na daw siya, platinum ano yun? Free na daw shower niya every day. Basta pag ikaw, kasi pwede mong iripan yan. Sa tax yan, $14 din. Pero maganda ang sa tingin ko sa nakikita ko maganda ang American side. Maraming truck stop, maraming rest area. Oh, yun ang sabi ko sa inyo eh. Kasi maraming nag-react nung sinabi ko na hindi ako taxpayer ng Amerika pero ma-appreciate mo yung rest area ng Amerika. Nakita ko yun, yung sinabi Tapos mo. sabi na, tawag doon, hindi ka pa nakarating dito. Pusang gala. Pumunta ka ng British Columbia kung may makita ang ganon. Nasabi na, mayroon na sa 401. Baka yung sinasabi sa 401, mga gas station. Walang, yung ano lang, rest area lang talaga. Ang ganda, as in ang ganda. Totoo yan, nadaanan ko last week. Pagpasok mo sa loob, ang linis. Pumunta ka ng border ng Saskatchewan saka Alberta. May maliit doon na parang kubo-kubo. Pagpasok mo, sus ko po, wala pang hugasan ng kamay. Kahapon, nagpunta ko ng Dopin. Tapos, Brandon. Wala may good rest area. Sabi ko sa teacher ko, I wanna pee. Just emergency park at the side. Doon sa likod sa kilid, sa ligid ba? Hindi ha. Yeah. Po yun. Mas ma-appreciate nyo yung mga rest area ng Amerika. Ang dami. Ang ganda pati. Talagang maintain na maintain siya, no? Tapos may mga puno pa, di ba? Nagtataka nga ako, bakit wala sa Canada ang ganun? Ang laki ng Canada. Magkakaroon ka ng mga rest area sa mga gas station. May mga washroom. Pero yung bang, kagaya sa Amerika, may nakalagay rest area. Tapos pagpasok mo doon, pagparada, pagpasok mo sa building, ang linis. So, may mga picnic table. Yeah, may mga picnic table. Puno. Dami nag-comment, nag-react kayo nung ano ko na meron daw sa Canada. Kung saan ba na sa Canada? Parang nakabiyahin na yata ako sa ano ng Canada. Capitol. Nadi na si Governor. Province of Manitoba Powerhouse. Tiba-tiba ang bus dito eh. Bus at saka takbilan per Meron din Uber. Parang wala pa eh. Dati. Pero yung sa Uber Eats Ay, meron dito sa Uber na pagkain. Meron, nag-order ako nung kailan ba yun? Thursday night. Nag-order ako nung sabaw. Paano kami yung dati? Dapat pinuntahan mo si ano, yung Mama Nurse na ano, nag-order ka kay Mama Nurse. Ay, Oo, masarap. Pilipinas. Yung pinakamalinis. Nag-deliver ako doon dati. Pinakamalinis ang sino. Mama na. Mama tapos nandun na may mga breakfast na mga kain. Kasi parang na-regular na ang punta ko dito. oh, pag pupunta, hindi lagi nakaano ka. Pero
Hindi na. Sang may truck na ako, daan na lang. Hindi na ako mag-take dito kasi ngayon lang ako na pa-hotel kasi yung instructor ko dito siya nag-umpisa Sunday. Pagdaan niya ng Mississauga Tuesday, sumampa ako. So, sabay ako sa kanya ikot. Pagdating namin dito, reset na siya. Ako ngayon, hindi na pwede matulog sa truck. Pero binayaran nila yung hotel, ano? Oo. Pero kung sinabi ko siguro na gusto ko na umuwi, namimiss ng pamilya ko, baka i-aeroplano nila ako. Ang tawag doon? Kagaya nung pinakita mo sa akin parang New York. Anong tawag doon? Skyscraper. Hindi, yung New York na may mga ilaw sa gabi. Yung sa Dundas Square. Yung Oh, square? maraming ilaw. Yeah, wala yan Yung dito. parang Times Square. Oh, parang Yung- Times Square, wala yan dito. Kanang mga kuan bay, mga patay sindi naabot dire. Ano, meron din. Naabot. Kaya malapit sa bahay. Pero wala pag kakaadto ano no. Nakaadto na ako noon. Sorry ka. Ang sanay ka. Breakdown. Nakapunta na ako dyan. Mayroon sa Toronto yan, KPMG. TD. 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 Taas dito ng TD. Tagaw na ko sa ano ba. Papakita ko sa iyo yung nag-crossing ng lake dito. Pag winter time, tapos doon kami nag-skate. Walang bayad. Wala. Yan ang Human Rights Building. Yung makikita mo sa ano ng Winnipeg. Coast Guard. O, mga postcard yan. Human Rights. Ito yung The Forks. The Forks kana. Ito itong area na yan, The Forks yan. Pag nung wala pa yung ano, napakadaming tao dyan pag winter time. Anong meron diyan? Pag Mga restaurant na ano. mga boat. Park niya. Kaya gilid ng ano, gilid ng river. Ay river diyan. River to dito. Ano ba yan? Winnipeg River ba yan? The Forks. Yan, ito yung Yung mga restaurant dyan. CP. Canadian Pacific. Nakapull ko ng mga intermodal container sa CP. Bugata sa mga pangarga oy. The Forks namin dito. Pag summer sa ano, maganda dyan So, mag-boating. ito yung The Forks ng Winnipeg. Ganda ng pagka-design ng building nila. Human Rights Building. Pag summer talagang maraming tao dito. Oo, marami yan. Ayan o. Canadian Museum for Human Rights. Main entrance. Yan ang maganda sa... Kuya, sa loob, maganda yan na. Hindi pa kami nakapasok. Di ba yung pasok dyan? Hindi pa kami nakapasok. Ako din, di pa ako nakapasok. Generado pala ng mga parking area. Ito lang naman yung inaano sa Winnipeg. Yun ang downtown nila oh. Yan. Yung parang financial district. Oo, financial district yan. Ayan. Tapos yung river na yan, yan yung mag-cruisin pag winter Oh. time. Ewan Sus- gaano kalapad yan. Tapos nag-i-skate ng mga tao dyan. Kaya suspension yan kasi ang parang nag-hold niya hawak is cables. Kaya suspension. Pwedeng cable, pwedeng airbag, basta suspension. Sa tinatawag na suspension yun yan. Oh. Minus and majors. Minor and major defect. Minus and majors. Suspension. Yan o, yan ang grabe kakapal na lapad na ano. Ang daming mag-skates dyan. Oo, ano yan, ang tigas niyan. Downtown. Lahat to frozen yan pag Frozen winter. yan. Ganun kalamig ang Winnipeg. Minus 50, minus 40.
Bison. Yung building na yan. Oo, Richardson. Yan, napuntahan mo rin. Binili niya ang Bison to this year, January. Oh? Building pictures. Ito yung pinakamataas daw. Oh, hindi na So ito mataas ito yung pinakamalamig na lugar. Oh. Ito ha. Ah, Itong kantong ito. anong kanto to tawag? Main Street at Portage La Prairie, Portage Avenue. Talagang heart of downtown to. Itong pinakamalamig. Why? Bakit? Kasi yung building na yan, sa itong building, yung hangin, umiikot dito. Makuan siya, malak ang hangin. Nalalak yung hangin dito. Ito yung pinakamalamig. I-search mo sa YouTube, Main Street and Main Street Portage. at Portage Portage. Avenue. Pinakamalamig na area sa inside city. Ito yung corner na to. Ito pala yung building may-ari ng kumpanya natin, Erwin. Kaya binili niya ang Bison kasi ang kulang na lang daw sa business niya, transportation. So ngayong may transportation na siya, yung magpapatakbo ng Kanyang mga business, agriculture. kanyang tracking na. Dati, nagbayad. Dati yung bison wala siyang wala siyang bison na hopper eh. Ngayon meron Ngayon, na hopper. kaya nga, Puro hopper. meron na. Kasi sabi ko ba't may mga bison na hopper eh. Dati. Dati ibang nagta-transport kanina. Ngayon, hindi na siya nagbabayad Mga sa truck labas. ngayon, ino-order yung parehas yung wala bang ano. Yung mga parang kalbo? Oo, nakikita half ko lang. yun. Mga mid-level yun kasi pang hopper eh. Oo, pang hopper. Hindi siya pang long haul. Ayan dito. Na Gitos area to, na north end to siya. Nandito pati yan left and right. Oo. Pinaka Balasubas. Mga krimen dito, meron. Nandito. Itong area na ito, ang dami. So yan ang iiwasan namin. Kung Itong sakaling pag bibili kang mag-reserve bahay, dito. makikita mo sa Winnipeg na north end ang nakasulat. Huwag mo papasukin yung north end. I am here with my friends. You wanna see them? Ha? Hilak na. Hindi mo na ni Rod. I miss you too. Yan ang Ito yung nagpapalakas sa atin ng loob. Tapos sabi, are you coming home? No, not yet. I'm with my friends. See? You wanna see them? Hmm? Say hi. See? Say hi to them. Hi, don't This is- cry, baby. That is Tito Marco and that's Tito Erwin. Hello, baby. That's Tito Erwin. Hi. Your daddy is coming home. Don't cry. See? So, daddy. Samot na si Commander. Naku! Samot as commander. Kuyog mo ni Marco, gang. Akong asawa, bay. Ay, geng. Mayong adlaw diha. Maingad lang, sir. Sir, murag kag maestro. Ito lang yung ito lang yung Oh, you wanna see? You wanna live here? It's nice here. Wow. Oh, that's their downtown. Let's get to your darling now. Let's say you can cry. Don't cry, because tayo na ni. Sige na. Say bye. Oh, sige, bye. Bye. At kayo si pa-ending Tanig City lang, City Route. Oh. Tsaka yun nga, pag babiyahe kayo ng Amerika at napullover kayo ng pulis, mga state trooper, lahat ng gagawin ninyo, like kunin nyo yung mga, pag magsulo na kayo, no? Kunin nyo yung mga wallet or authority book, paalam nyo lagi sa kanila. Oo, paalam pa. Kasi bubunutan kayo nun. Baril na. Kasi mga kuwan sa Baka isipin Amerika, nila may mga baril. Isipin niya may kinuha ka, puputukan ka agad. Nakita ko nga sa vlog mo. May Paalam mo lagi. Kukunin ko lang yeah, okay. Tapos paalam ka. Kaya naka-record ako sa kanya para may may ebidensya ako lagi. So allowed tayo mag-record. Yeah. Lagay mo sa ulo. Kung sisitahin ka, sabihin Hindi, mo. para sa protection mo yan. Oh. Kaya sabi ko, naka-record ka to sa Sabi nga niya, ako rin Oo. naka-record. Naka-record din ako. Hindi patas kami dalawa. Basta paalam nyo lagi, basta magsulo, paalam nyo. Kunin ko to ha.
kunin ko to. Oo. Yun. Tapos umupo ka lang, huwag kang gagalaw na, example, nandun siya sa pick up niya. Oo. Huwag kang pupunta sa likod na kung anong mga ginagawa, gusto niya, makikita ka niya sa Nakikita pala. Oo. Yeah. Tapos huwag ka rin bumaba. Example, naiihi ka, tapos pagkakuha niya ng mga papel, paalam ka muna na ihi lang ako. Umupo ka lang, pag bumaba na, kinuha ng lisensya, umupo ka lang, hintayin mo siya. Huwag yung nandung siya sa kotse tapos bababa ka. Kaya ngayon ang magandang bumili ng bahay. Ngayong pandemic. Bakit? Mura eh. Mura ngayon? Oo. Talaga mura. Bumagsak ang mga bahay ngayon. Ito ang magandang bumili ng bahay, pero ito yung panahon na hindi magandang magbenta ng bahay.